isang pagpalang oras po, no, mga kapatid. At didiscuss natin ngayon yung nangyaring talakayan o discussion with the pastor ng Southeast Asia Bible Baptist Mission Church. Pero bago yan, mga kapatid, no, samahan niyo muna ako sa atin pong introduction at sa ating maikling panalangin. At sa mga lingkod, Brother Romel E. Palma ng katotohanan natin pag-usapan. At ngayon, mga kapatid, masusubaybayan nyo na at matutunghayan nyo na ang ating pong programa. Ito po ay tungkol sa katotohanan na ating pong pag-uusapan. Sabi nga ng ating Panginoon, ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. Juan 8:22. Nawa ay patuloy po tayo sa pagsaliksik, sa pag-share, sa pagbabahagi po ng ating maliit na ministry or na YouTube channel na ito. Mapagpalang oras po at nababagpalaan po kayong lahat ng ating Panginoon. Dear Mama Mary, I humbly ask you to protect me, all those present now, and all those people in our lives whom we cherish, as well as all our possessions from any form of harassment and retaliation from all evil spirits as we do this ministry. Cover us all with your mantle of love and protection, for you are our mother and we are your children. Intercede for us to the Father, that all that we do and say may redound to His good pleasure and glory. Amen. Tayo ngayong pag-uusapan tungkol po ito sa friendly discussion na naganap. O kasi ito po yung kwento niya. No? Itong pastor na ito ay pumunta po dito sa aming bahay. Tinanggap ng aking misis. At noong mga time na yon, no, bago pa po kami magkausap, ay nandoon ako sa palengke. Meron kami binili. Then, pag-uwi namin ng aming anak, eh, nandoon po yung nasa loob na po ng, nasa terrace na po yung pastor. Then, agad-agad naman ako umupo sa kanyang tabi. No? Actually, hindi pa nga tayo nakapag-bihis naman ng formal dyan. Pero, ang importante po, mga kapatid, kung ano po yung mga mensahe na napag-usapan po dito, kasi ito po ay nasa Ligayno na lingwahe, no, nasa Ilonggo. At saka medyo mahina talaga yung quality ng audio, no, sa pagbi-video. And mga kapatid, naalala ko kasi sabi niya noong last Thursday nung pumunta siya dito, eh every Thursday daw naglilibot sila dito sa barangay namin. So bago po siya umuwi, no, sinabihan ko po siya na bumalik siya. Eh, I expected na babalik nga siya, pero sad to say, no, kahapon hindi po siya bumalik dito sa aming lugar. So nakasalubong ko na lang po siya while I am driving ng tricycle, papunta po siyang ibang barangay, no. Ewan ko lang, maka hindi niya ako na familiarize kasi recognize ko naman po siya and tawag dito, tinatawag ko naman yung pansin niya, pero parang paliko na o palihis na yung kanyang paningin. Pero okay lang yun, mga kapatid. Sa ngayon ay samahan niyo po ako sa maikling pagkakataong ito, sa maikling oras na ito, upang talakayin naman o upang ibigay naman sa inyo yung mga lesson na natutunan ko rin during our discussion. Hinayaan ko po siya to preach, no? Hinayaan ko po siya kung ano yung kanyang paliwanag upang mas lalo nating maintindihan. At tayo po ay nag-cross-examine sa kanya, no? Tinatanong din natin siya to prove na yung kanyang mga pinagsasabi ay yun ba ay naayon sa katotohanan, no? Ito ba ay batay lamang sa kanyang sariling pagkaunawa. Para sa paunang video po, no, mga kapatid, no, pakinggan po muna natin yung video na kinuha nung mga panahon na kami ay nag-uusap na. Pero, sa ginagawa ko na tayo, hindi lang siya nag-rector sa kalatay ng isa. Hindi siya. Hindi. May isa pa siya ako na tayo. Hindi siya kayo kung kailangan. Different types of things. Hindi siya kayo na tayo.
At dito po naman mga kapatid, yung pastor po ay nagpapaliwanag. Sabi niya, meron daw na physical, meron daw iba-ibang klase ng kamatayan. Meron daw tinatawag na physical death. Meron sa kanila, no, sa paniniwala nila, meron silang tatlong kamatayan. Physical death, spiritual death, at yung pangatlo nila ay yung second death. So, yan po. Pakikinggan natin siya ng mabuti. Then, saka natin siya tatanungin kung yung kanyang pinag-discuss ay umaayon ba talaga, no? Kapag tinanong, cross-examine na natin siya, dito natin malalaman kung meron bang twist sa kanyang sagot during na tayo ay nagtatanong o tama ba talaga yung kanyang dinidiscuss, no? Sa pagpapatuloy po ng video niya, ito po mga kapatid. Pinapaliwanag yun na po mga kapatid na tayo daw na tao ay tinatawag tayong meron tayong katawan, kaluwa, at saka meron tayong espiritu. So, trigonal being, sabi niya. So, ano yung paliwanag niya tungkol po diyan? Kasi may napansin ako sa kanya na pagpapaliwanag tungkol po dito na yung para kasi sa kanila kapag nagkasala ang tao, siparit yung pagkakasala ng kanyang katawan sa kanyang kaluluwa. Yung kasalanan daw ng kaluluwa para sa kanilang explanation, no, mapapakinggan natin dyan, ay yung kasalanan ng kaluluwa, yun daw yung namanang kasalanan. While yung kasalanan daw ng katawan, yung ginagawa ng tao. At pakinggan pa natin yung kanyang kasunod. That's why I'm able to hindi ikaw maka-directly from the base of the present because you understand that. Ang yes na na piso kung na ano patay mo sa example si residuo na hindi ako kaysang ulo ko kang matawag sa dati ko hindi sa mga present ko sa kaya na hindi ko matawag sa mga patay mo sa Yan pong pagpapaliwanag niya mga kapatid ay pinapaliwanag na po yan kung paano nagkaroon ng kasalanan yung kaluluwa. Tungkol daw yan kasi yung nangyari daw kay Adan, yung kanyang explanation dyan ay sinabihan ng Diyos si Adan na maaari lang kainin yung lahat ng bunga ng kahoy sa Garden of Eden maliban lamang sa isang puno na pinagbabawal. Kasi kapag kinain daw nila yon, mamamatay siya o yung si Adan at si Eva. Kaya niya ini-explain ito kasi ito daw yung naging death ni Adan na hindi naman daw siya literal death o yung physical death na tinatawag nila. Pagpapatuloy po mga kapatid. Bangod na tao, so, it was in village ng tao ang ginawa kaysa sa wala. Narang natin kung isa ang mga the book of Genesis, the moment na makakakilin mo yun, sino sa ginawa sa tao, thou shalt surely die. Ina-explain niya na po, no? The moment na makain yung bungang yon ay sigurado talagang mamamatay, sabi ng Diyos kina Adan at Eva. Hello po, no, kay
Albert Panglao sa ating YouTube channel na nakasubaybay ngayon at sa iba pang nakasubaybay ngayon sa ating live ngayon. So magpapatuloy po mga kapatid. Yan. Sabi niya, sinabi ng Diyos na kapag si Adan at si Eva ay kumain ng bungang pinagbabawal, ay mamamatay sila. Ang nagtanong siya, kumain sila. Ang tanong, namatay ba talaga? Yan. Kita niyo yung kanyang reaction na tatawa-tawa lang siya. Ang hindi niya alam ay I'm just thinking kung ano yung pwede kong maitanong na kung saan ay talagang mapapaisip talaga siya. Pansinin niyo mga kapatid mamaya, kapag ako yung nagtanong sa kanya at yung tanong ay hindi niya kayang sagutin, meron siyang ano dyan eh, meron siyang tawag ito, parabang nakasanayan na gusto niyang sabihin kapag ikaw ay nagtanong na hindi niya kayang sagutin o hindi niya masasagot. Ito. Mamaya, makikapakinggan po natin yan. Yan. Ito yung kanyang explanation. Yung sinabi daw ng Diyos na mamatay si Adan, ay hindi naman daw yun ang nangyari physically kasi nagkaroon pa siya ng anak. Kung saan daw ay dumami pa yung tao. Sabi niya, yan. Pansinin niyo mga kapatid. Nagtanong ako sa kanya. Tingnan niyo yung kanyang kamay. Hands, naka thumbs up siya. Kasi yung tanong ko sa kanya, nagustuhan niya. At saka sabi niya, pupuntahan talaga natin yung topic na yan. Sir, nasabi niya pa sa akin. Ito pa yung kanyang ini-explain talaga sa akin. Para bang gusto niyang sabihin na wala talaga akong idea kung paano ito mamamatay yung tao, kasi yung i-explain niya, mamatay yung tao, yung physical na katawan ay talagang ililibing yon. Tingnan natin, no? Pakinggan pa natin kung ano yung idadagdag niya sa kanyang explanation doon. Kasi kanina, no, napansin niyo mga kapatid na talagang sinisiparate niya yung kapag ang tao ay nagkasala, hindi kasalanan ng katawan yung kasalanan ng kaluluwa, nung iba yung kasalanan ng kaluluwa. Kasalanan ng kaluluwa daw ay yung minanang kasalanan ng kay Adan at Eva. Pero meron akong napansin diyan sa kanya na tinanong ko siya, kasi binanggit niya talaga yan na yung kaluluwa daw ay nagkakasala. Sabi niya, yung kaluluwa ay yung kasalanan daw ay sin, singular. Yung sins daw ay kasalanan daw yun ng katawan, plural, maraming kasalanan. Pero iisa lang daw yung kasalanan ng kaluluwa. Pero sabi niya, mamamatay yung kaluluwa, second death. Meron daw second death kasi magkakasala yung kaluluwa. Paano magkakasala, no? Tingnan natin mga kapatid. Kakalito talaga siya. Tinanong ko siya kasi ginamit niya yung second death naman yung kaning explain. Sabi niya kasi, no, kaya tinanong ko siya, no, kung lahat ng tao ay nagkasala, Romans 3:23, ibig sabihin pala niyan, no, lahat ng tao ay mag-undergo doon sa second death. Sabi niya ganun nga yung rason kung bakit merong sabi niya bakit merong salvation. Pero tingnan natin, ano ba yung salvation para sa kanya? Para na isusulat. In Revelation chapter 22, verse 8,
magsaside siya ng verse na mga kapatid. Siguro na na-notice niya na ito na hindi niya pa na-kumpleto yung pagsaside ng verse, eh alam na natin yung kanyang ano, yung kanyang binab, yung kanyang ibig sabihin, no? Sa Revelation chapter 20 verse 8, ito yung kanya kasing gustong explain tungkol sa second death. Sabi niya daw, itong physical death at spiritual death, physical at spiritual, resulta ng ano eh, sabi niya, balikan natin. Yan. Yung physical death daw at yung second death, no, physical death at saka yung second death, resulta daw yun ng spiritual na kasalanan. Kaya nagtanong ako sa kanya ito na, no, paano magkakasala yung kaluluwa, ano yung kasalanan, anong magiging kasalanan ng kaluluwa? Yan, ito yung tanong ko sa kanya. Paano naman magkakasala yung kaluluwa? Yan, dahil inulit ko yung sinabi niya kasi yung kaluluwa ay nagkakasala or magkakasala din. Kaya naman tinanong ko siya, paano magkakasala yung kaluluwa? Yan, dahil yung kaluluwa ay mayroong second death. Inulit-ulit niya lang, then sinasabi niya, which is good, yan na tanong niya, sabi niya. Yan, yung kaluluwa daw na infect ng sin nung nagkasala si Adan at si Eva. Lagay ko talaga nagpapatawa yung pastor, no? Pero well, sa atin naman meron naman talaga tayong tinatawag diyan na malang kasalanan, which ito ay makukuha sa binyag lamang, no? Binyag lamang only in baptism. Even mag-confess ka pa, no, para sa atin paniniwala ay hindi talaga makukuha yung kasalanan unless you be baptized, no? In be cleansed yung malang kasalanan. Ito pa, no, mga kapatid, yung dagdag na pagpapaliwanag niya. Pansin niyo mga kapatid, the wages of sin, which is singular, is death. Para sa kanya mga kapatid, yung sin ay it refers sa kasalanan lamang ng kaluluwa, at saka yung sins ay kasalanan daw ng katawan, no? Tama ba talaga? Kasi para bang ginugulo niya lang yung palata doon sa kanyang sinabi. Pero sige, pakinggan pa natin siya kung ano ba talaga yung kanyang pinupunto. So, ang hindi ko nagkakasalanan ng kaluluwa,
hindi mo nilandaran ng God. Ang salat ay kasing kinakagod ng salat. So, umas ang salat na nag-confess. Yan. Pansin ninyo mga kapatid ha. Diyan ang sinabi niya. Noong nagpunta dito sa mundong ito si Kristo, ay binayaran niya yung kasalanan, yung sin, which is singular, at yung sins, which is plural, na ginawa, kasalanan ginawa ng tao. Pero paninindigan ba niya yung kanyang sinabing yan? O baka ikukontra, o kukontrahin niya sa kanyang ding sasabihin? Cite siya ng Hebrews na Christ died for all our sins in chapter 10, but he never cite the verse. Pero pinabayaan ko lang siya mga kapatid, kasi gusto ko talagang pakinggan yung kanyang punto and malaman talaga natin kung yung panagsasabi ba niya ay talagang faithful sa doon. Hindi niya ba ito kukontrahin, no? Yun po kay Marcel Du. At saka sa lahat po na nakasubaybay ngayon sa atin live sa Facebook at YouTube. Facebook po natin ay Cup Talks YouTube channel, Facebook page, at saka yung Katotohanan Tipog sa pan YouTube channel. Baka meron ditong nanonood ngayon na bago pa lamang po kayo, ay huwag niyo pong kalimutan to subscribe and hit the notification bell, and also ano lang po, mag-like na rin po kayo sa video and leave comments for suggestions po kung meron kayong gustong talakaying topic, no? At saka pwede rin po kayo na makatulong sa atin to share this little channel, na itong channel na ito ay gagamitin po natin, no, yung ating pong evangelization online platform. Gagamitin po natin upang marami pa tayong maabot na maging Katoliko man sila o hindi Katoliko. So pagpapatuloy po natin mga kapatid, no? And ito, pansinin niyo, Christ died, no, for us. Hindi siya namatay for only one person. Kasi mga susunod nating part ng ating tatalakayin ay madidiscuss natin dyan. Kasi meron siyang binanggit na receive Christ as your personal Lord and Savior, na talagang nahirapan talaga siya sa pagsagot doon, no? Pero sa pagpapatuloy lang, dito muna tayo sa ating part 1. Jesus Christ died for our sin. Which is singular. And then sin. Sa salat. Yan. Inulit niya pa, no? Christ died for our sin and sins, no? Talagang namatay si Kristo para sa ating katawan at sa ating kaluluwa. Yan. Pero kukontrahin niya yan, mga kapatid, ha? Yan. Kaya, nagtanong ako sa kanya. Yung pagkamatay ba ni Kristo, yung salvation na yon, yung pagkamatay niya sa krus, yun ba ay inoffer niya para sa kasalanan nagawa o maging sa kasalanan magagawa pa lamang? Yan. Tingnan natin kung paano niya sasagutin. Yan. Kasi, in-explain ko sa kanya, kapag sinabi natin kasi na naging bunga o nagawa, ibig sabihin yan ay past na yan. Pag sinabi natin magagawa, ibig sabihin, that is for the future.
Yan, tingnan natin kung paano niya ito sasagot. Yan. Dito natin makikita yung malaking pagkakaiba sa genuine salvation with a fake salvation. Kasi, tinanong ko siya, so ibig sabihin pala, if you receive the salvation, ibig sabihin kahit na gumawa ka man ng kasalanan, magkasala ka man, ay safe ka pa rin. Sabi niya, no, talagang definite talaga yung kanyang sagot. Yes, talaga yan. No? Of course. No? Yan, kaya, ito, nagtatanong siya, ano ba yung gumagawa ng kasalanan? Sabi niya, yung gumagawa ng kasalanan daw, yung katawan. Yan. Ibig sabihin, walang pake yung kaluluwa niya. Yan, kaya pinalik ko yung tanong. Eh, kung walang connection yung kaluluwa sa kasalanan, eh, paano naman nagkakasala yung kaluluwa? Ulit, inulit ko yung tanong, ha? Sabi niya, paano nagkakasala? Gusto mo basahin ko? Okay. Masahod sa Biblia. May harap ginatawag na, may harap ginatawag sa Bible na spiritual circumcision. Medyo madambo sa klase. May harap ginatawag na spiritual circumcision. Sabi niya, meron daw sa Bible na tinatawag na spiritual salvation at medyo marami daw, malawak daw yan. Pero iwan ko lang kung gaano kalawak ni ganito nga, hindi niya naibigay. Tingnan natin. Yan, inahintulad, inambing niya pa yung salvation no para sa kanya ay katulad ng pagtutuli sa isang lalaki na sabi niya pa yung ganito, kinuha yung hinihiwa tapos nilalagay sa ilalim yung tapos pinapaibaba, pinapataas yung dapat na itaas dahil sabi niya. Tingnan natin, yun para sa kanya kasi yung salvation niya. Yan. After you receive the salvation, sabi niya, matapos mong matanggap yung salvation, ang kaluluwa mo ay binabalot ng eto, ng glory, sabi niya. Yung kaluluwa mo ay binabalot ng glory. Kaya once you receive sa kanila, kasi once you receive the salvation, your soul, no, binabalot talaga siya ng glory. Para sa kanya yan. Dahil dyan, sabi niya, kahit magkasala man ang iyong katawan, ay hindi ma-infect yung iyong kaluluwa kung magkasala ka. Yun yung sinasabi niya. Yan, no? Pakinggan natin, no? Pansinin natin paano niya ginagamit. Sa Bible, that committed sin.
binalikan natin yung kasi meron siyang binanggit na tungkol sa yung once save always save nila, eh tinanong ko sa kanya, meron ba niyang support sa Bible yung sinasabi mo? Ang comparison ko sa 1 John. Sabi niya nandun daw sa 1 John. Tingnan natin. 1 John chapter 3. 1 John, sabi niya, sa 1 John chapter 3, verse 9. Tingnan kaya natin. Oh. Basahin natin sa Tagalog version ng Biblia kung tugma ba ito. Ang mga anak ng Diyos ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala sapagkat nananatili sa kanila ang binhing mula sa Diyos. At dahil ang Diyos ang ama nila, hindi sila maaring magpatuloy sa pagkakasala, no? Yan yung kanyang sinight o binigay na talata. Pero tingnan natin yung karugtong. Dito natin makikilala kung sino ang mga anak ng Diyos at kung sino ang mga anak ng Diablo. Ang sino mang hindi gumagawa ng ayon sa kalooban ng Diyos at hindi umiibig sa kanyang kapatid ay hindi anak ng Diyos. So, may karugtong pala yun mga kapatid na kailangan pala yung identification na sinasabi niya, no, sa kaligtasang iyon ay dapat palaga gumagawa ng kalooban ng Diyos. Eh ang tanong, ano ba yung kalooban ng Diyos? Doing good deeds or doing bad deeds? Kasi para sa kanila, kahit magkasala ka, ligtas ka na. Pero hindi at iba, napakalayo yung sinasabi ng Biblia. Kung babasahin natin yung 1 John 3:9, para sa kanya, sila yung tinutukoy doon na kahit na magkasala man daw yung katawan, eh yung kaluluwa ay hindi infected, sabi niya. Pero sabi niya, sabi naman sa karugtong, kung i-contextualize natin yan, ay sabi niya, sino mang hindi gumagawa ng ayon sa kalooban ng Diyos ay hindi umiibig sa kanyang at hindi umiibig sa kanyang kapatid ay hindi anak ng Diyos. So hindi ka mapapabilang pala sa salvation na yan, o kung kahit na sino man, kung hindi tayo gumagawa ng kalooban ng Diyos. And remember, kalooban ng Diyos na gumawa ng kabutihan, hindi ng kasamaan. Kalooban ng Diyos na ibigin yung kapatid, yung kapwa, hindi yung kamuhian. Pero para sa kanila, okay lang magkasala, no? Okay lang ulit-ulitin mo yung pagkakasala mo. Kasi kapag natanggap mo na si Kristo, eh talagang 100%, no? Sure, na save ka na talaga. No need na of, wala nang kailangan. So talagang ligtas na ligtas ka na. Pero ibang-iba po mga kapatid, no? Kahit na nga si Kristo, yung ating Panginoong Jesucristo, ay iba din yung kanyang paliwanag tungkol sa kaligtasan yan. Kahit si yung ating Panginoong Jesucristo magkatulad ng paliwanag doon sa binasa natin kanina sa unang Juan 3:10, no? Ito yung sinasabi kasi ni Kristo sa Biblia, sa Mateo 7:21, no? Hindi lahat ng tumatawag sa akin Panginoon, Panginoon ay papasok sa kaharian ng langit. So, hindi lahat maliligtas. Kundi ang mga taong sumusunod sa kalooban ng aking ama na nasa langit. Tama talaga si San Juan. Kalooban ng ama na nasa langit. Bakit ano ba yung ginawa nito? Ano ng mga taong ito? Bakit hindi lahat, no? Kasi sa karugtong, no, sa araw ng paghuhukom, marami ang magsasabi sa akin, Panginoon, hindi po ba't sa inyong pangalan ay nangaral kami, nagpalayas kami ng demonyo at gumawa ng mga himala. Ngunit sasabihin ko sa kanila, hindi ko kayo kilala. Lumayo kayo sa akin, kayong gumagawa ng kasamaan. So meaning kasi mga kapatid, yung gumagawa ng kasamaan ay hindi maliligtas. Walang kaligtasan yun mga kapatid. Para sa kanya kasi, once saved, always saved. Pag ikaw ay naligtas na, tinanggap mo na si Kristo, kahit gumawa ka man ng kasamaan, maliligtas ka. Pero magkaiba po sila ng paniniwala ni Kristo. Yung pastor na ito ng Southeast Asia Bible Baptist, hindi ko na sasabihin yung pangalan, with respect na lang po sa kanya, pastor po siya ng Southeast Bible Baptist Mission Church, no? Napaka layo po ng explanation niya sa explanation ng sinasabi ng Biblia. Kasi kung babasahin natin at papakinggan natin siya, para bang, uy, tama. Kasi Biblia, no? May chapter, may verse, tamang-tama yung sinasabi niya.
Pero kung atin naman itong uusisain, no? Kung atin naman itong pag-aaralan na mabuti, yung mga sinasabi niya ay malayong malayo po. Kasi kanina, no, binasa niya yung unang Juan or yung sinasabi niyang 1 John 3:9. Pero kung babasahin pala talaga natin yung karugtong, no? Sabi kasi, no, basahin natin ulit. Ang mga anak ng Diyos ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala, sabi niya. Yan yung mga anak ng Diyos, hindi nagpapatuloy sa pagkakasala. Sapagkat nanatili sa kanilang ambinhi mula sa Diyos. At dahil ang Diyos ang ama nila, hindi sila maaari magpatuloy sa pagkakasala. Kahit nga dito sa versikulong ito, mga kapatid, pwede na nating palang ibalik sa kanya yung sinabi niya na kahit na magkasala ka man ay ligtas ka na, maliligtas ka pa rin. Hindi pala ganito, mga kapatid, kasi yung totoo talaga na maliligtas, meron siyang binhi na mula sa Diyos na hindi na talaga magagawa ng kasamaan o ng pagkakasala. Kung babasahin pa natin yung karugtong, dito natin makikilala kung sino ang mga anak ng Diyos at kung sino ang mga anak ng Diablo, ang sino mang hindi gumagawa ng ayon sa kalooban ng Diyos, no? Ayon sa kalooban ng Diyos, sa Matthew 7:21 to 23, kasi kanina yung kalooban ng Diyos ay talagang gumawa ng kabutihan. Kasi yung mga kahit na tagapagturo ng salita ng Diyos, kahit na gumagawa ng milagro, kahit na sila ay nagpapalayas ng demonyo, pero sinabihan pa ng Panginoon, lumayo kayo sa akin kayong gumagawa ng kasamaan. So kapag ganoon po yung ating paninindigan sa ating buhay, Kristiyano, napakalayo po tayo sa katotohanan. Kaya nga itong ating pong YouTube channel ay tinawag na katotohanan at pag-uusapan, kasi yung pag-uusapan natin dito ay yung katotohanan. At sa intro natin kanina, sa 1832, yung katotohanan ito ay siyang magpapalaya sa atin. Kaya pakinggan pa natin siya, mga kapatid, para mas marami pa tayong malaman sa kanya kung ano yung kanilang paniniwala. Whatsoever is born of the Lord, that not the seed. Now, for the seed remain not in and it cannot shame the seed. Yan. Binasa niya, no? Binasa natin kanina. Isa English lang. Pero titignan natin kung paano ba niya tinitwist, binabago, iniiba yung konteksto ng Biblia. Yan, no? Para protektahan at suportahan na yung kaluluwa hindi ma-infect yung kanya pang explanation. Sinakyan ko talaga yung tungkol sa sin at sins, kasi kapag sin daw, kasalanan, it refers to the sin of the soul. And sins naman ay para daw yun sa mga sa kasalanan ginagawa ng ating katawan o physical o yung ating body. Kaya yun yung sabi niya, yung sagot niya sa atin ay sin daw yun. Yun yung tinutukoy doon na kasi hindi daw yun magkakasala na. Pero ang nagkakasala daw yung katawan. Titingnan natin, mga kapatid. Ewan ko ba kung yung kanyang kaluluwa at katawan ay hindi ito intact sa kanya, kasi magkaiba ito para sa kanya yung nagagawa, no? Na walang pakialam si kaluluwa sa ginawa ng kanyang katawan para sa kanya. Binalik ko naman, tinanong ko ulit yung palaging tinatanong. Kapag na-receive mo na ba yung salvation na yan, eh magkakasala ka pa ba? Yung sagot niya naman ay magkakasala. Pero sabi niya kanina, no, hindi na daw yun magkakasala. Pero ngayon naman, magkakasala naman ulit.
Sabi ko naman, no, tinanong ko sa, sa anong rason? Paano magkakasala? Ayan. Sabi niya, it is because of your human nature, no? Kaya magkakasala. Kasi ito, ito mga kapatid, bakit ko tinanong yan? So, ano magiging connection nito? Kasi sabi niya, yung kasalanan daw ng ating kaluluwa ay yung kasalanan ginawa ni Adan at ni Eva. At sabi niya pa, kasalanan daw yung human nature. Ngayon, gusto kong makita ninyo mga kapatid kung paano natin makokonek, no? Makokonek yung human nature sa kasalanan ni Adan at ni Eva. Pansin niyo yung aking katanungan sa kanila. Yan, sabi ko. So, yung human nature, may connection ba yun kay Adan at kay Eva? Yun, kasi sabi niya, no, pansinin niyo mabuti at i-analyze niyo. Yung kasalanan daw ng kaluluwa, yung sin na yun, yun yung sin o kasalanan nagawa ni Adan at ni Eva. Yan. So, konektado yun kay Adan at kay Eva. Sabi niya naman, nagkaiba yung kasalanan ng kaluluwa sa kasalanan ng at ng ating ng physical. Yun daw ay sa human nature. Itingnan natin kung may connection itong human nature sa kay Adan at Eva na kung saan doon nag-connect talaga yung kasalanan daw ng kaluluwa. Tinatawag na siya ni Adamic. Yan, sabi niya, tinatawag yan actually na Adamic nature. Yeah, kaya uulitin ko sa kanya, gusto kong marinig yung sagot niya talaga kung meron talagang connection, no? Yung kasalanan na yung human nature sa kay Adan talaga at kay Eva. Pwede kita tawag ng isa pa katanig na lang pala. Yan ako. Pansinin niyo mga kapatid ko nung sinagot niya. Isa pa katanig na lang pala. Sabi niya, yes, may connection. Huh? Yes. Tanong ko sa kanya kasi, so may connection ba yung human nature kina Adan at Eva? Sabi niya, yes, may connection. Kaya nga sinatawag yan, Adamic nature. Pwede kita tawag na isa pa katanig na lang pala is our flesh, yung Romans 7:18. Sayang din natin kung tama ba itong yung kanyang pag-quote, pagkakaunawa sa Romans 7:18. Basahin natin ito sa Tagalog na Biblia. Ito mga kapatid, ha? Sinasabi dito, alam kong walang mabuting bagay. Ah, okay, sandali. Romans 7:18. 18. Alam kong walang mabuting bagay na naninirahan sa aking katawan. Katawang makalaman, no, sa human nature. May kakayahan akong naisin ang mabuti, ngunit hindi ko nga lamang magawa. Sapagkat, kung titingnan natin, masaya natin ba, context na lang, para mas maunawaan natin. Sapagkat hindi ko ginagawa ang mabuting gusto ko, ang masamang hindi ko gusto, ang siya kong ginagawa. Kung ang ginagawa ko ay hindi ko nais, hindi na ako ang gumagawa nito, kundi ang kasalanang naninirahan sa akin. Ito ang natuklasan ko, kapag nais kong gumawa ng mabuti, ang masama ay malapit sa akin. Yun pala yung punto ni San Pablo. Bakit niya sinabi yun na, ito, masaya na ito ulit ha, sa 17. Kung gayon, hindi na ako ang may kagagawan yun, kundi ang kasalanang naninirahan sa akin. Sa 18. Alam kong walang mabuting bagay na ninirahan sa aking katawan, katawang makalaman. May kakayahan akong naisin ang mabuti, ngunit hindi ko nga lamang ito magagawa. Yan, para sa kanya, tulok na yon. Pero, no, kung titingnan natin, yung talagang nasa isip ni San Pablo sa verse 21,
ito, sabi niya, ito ang natuklasan ko. Meron pala siyang natuklasan doon. Kapag nais kong gumawa ng mabuti, ang masama ay malapit sa akin. So, ibig palang sabihin, tinutukso pala si San Pablo during na gumagawa siya ng kabutihan. Tinutukso siya na gumawa ng kasamaan. Yan. Sabi niya, sa kaibuturan ng aking puso, ako'y nalulugod sa kautusan ng Diyos. Ngunit may ibang kapangyarihan sa mga bahagi ng aking katawan na salungat sa tuntunin ng aking isip, binibihag ako ng kapangyarihang ito sa kasalanang naninirahan sa aking katawan. Yan. Kaya sa klap ng aking kalagayan, sino ang magliligtas sa akin mula sa katawang ito na nagdadala sa akin ng kamatayan? Ito pa, wala nang iba pa kundi ang Diyos sa pamamagitan ni Jesucristo na ating Panginoong na Panginoon. Salamat sa Kanya, ito nga ang kalagayan ko. Sa pamamagitan ng aking isip, pinaglilingkuran ko ang kautusan ng Diyos. Ngunit sa pamamagitan ng aking katawan, makalaman ay pinaglilingkuran ko ang tuntunin ng kasalanan. Yan. Yan yung point kasi doon, natuklasan pala ito ni San Pablo na kung gagawa pala siya ng mabuti, ay talagang tinutukso siya kasi nilalapitan siya ng masama. No? Hindi pala yun na hindi pala yun sa konteksto na binabanggit o sinasabi ng ating kapatid na yung isiniseparate niya talaga yung katawan, no? At ang nagawa ng isang tao ay hindi talaga pwedeng sabihin na kasalanan ng katawan, ikasalanan din ng kaluluwa. Isiniseparate niya, pinagkakaiba niya yung kasalanan nagawa ng tao. Para sa kanya kasi, no? Kapag tinanggap mo na itong kaligtasan sa kanila, ay ligtas ka na, hindi ka na pwede pang magkasala. So, Edgar Paculan, sana bro Romel magkaroon ng Tagalog subtitle o translation. Nababasa kami. Nag-usapan nyo. Gusto ko nga ang gawan, no? Gusto ko nga pong gawan, pero pasensya na po mga kapatid. Hindi ko na po talaga kaya sa ngayon. Pero hayaan nyo po, magkakaroon pa tayo ng time. Hindi ko naman maibibigay lahat ng time natin dito kasi, yun nga, help me to pray. Kasi po, ang inyong pong abang lingkod ay papasok po sa kolehiyo. No? Mag-aaral po muna kami ng aking misis. No? Kaya nga, hindi ako palagian na nakakapag-program o nakapagsama. Kaya minsan, kapag nag-live yung collaboration, hindi ako nakapagsalita na dyan. Nalive ko na lang kasi, yun nga, we are preparing po sa aming pag-aaral sa kolehiyo. Okay, sa pagpapatuloy pa po natin mga... Peace of mind. Dwelleth in you. For the well is present in you. Yan. Dyan po muna, mga kapatid. Magtatapos yung ating part 1 video presentation sa naganap o sa nangyaring pag-uusap natin sa pastor ng Southeast Asia Bible Baptist Mission Church na pumunta dito sa ating tirahan. And malugod naman nating tinanggap at pinakinggan yung kanyang mungkahi, yung kanyang preaching. Pero mga kapatid, meron akong itatagubilin sa inyong lahat na yung aking ginawa ay yun po yung sinasabi nating ecumenism sa ating mga kaibayo sa pananampalataya. But not all Catholic can handle the situation. Kasi meron tayong mga kasamahan, mga kapatid na Katoliko, na mahina pa talaga sa pananampalataya. The reason why na meron naman pong advice si St. Paul sa mga sitwasyon ng taong mga katulad niyan. Basahin natin yung sinasabi ng San Pablo sa mga taga-Korinto sa 2 Corinto 11:3. Ngunit nag-aalala akong baka malason ang inyong isipan at mailayo kayo sa tapat at dalisay na pananampalataya kay Kristo tulad ni Eva na nalinlang ng ahas. Sapagkat malugod din yung tinatanggap ang sinumang dumarating at may Jesus na ipinapangaral na iba sa ipinangaral namin. Tinanggap ninyo ang espiritu at aral na iba sa itinuro namin sa inyo. Yan. So, ingat-ingatan tayo mga kapatid, no, sa pagtatanggap din o pagpapaakyat sa ating mga bahay sa mga ibang pananampalataya. Okay naman po, no? Okay naman po na pakyatin, tanggapin.
Pero ang importante at mahalaga dyan, mga kapatid, alam po natin, no? Alam po natin na yung ating pananampalataya ay talagang tunay ito na galing sa ating Panginoong Jesucristo. Yan. Sinasabi pa nga no, ni San Juan sa kanyang sulat, ikalawang Juan 1:10. Ito naman po mga kapatid yung ating mababasa. Isa din itong paalala para sa atin. Sino mang dumating sa inyo na ibang turo ang dala ay huwag ninyong tanggapin sa inyong bahay. Ni huwag ninyong batiin sapagkat ang bumabati sa kanya ay nagiging kaisa niya sa masamang gawain. No? Marami sana akong sasabihin sa inyo ngunit ayaw ko nang gumamit ng papel at tinta. Yan sabi ni San Juan, ito ay tumutukoy naman ito mga kapatid sa mga mahihina pang mga Katoliko na kung saan ay kahit nga sa pagbabasa ng katekismo ng ating simbahan, no, ay hindi kayang gawin, no, upang malaman kung ano yung ating pananampalataya. Kaya mas maigi talaga na kung tayo ay Katoliko at magpapaakyat tayo, yun tayong meron ng ideya, meron tayong talagang kaalaman tungkol sa ating pananampalataya kasi within regard sa teaching sa salvation, magkaiba po tayo, no? Napakalayo po at napaka-iba talaga yung kanilang salvation kapag sila ay nakatanggap na nito. So, this is forever, even though kahit na magnakaw ka pa, pumatay ka pa, ano pang gawin mo, save ka talaga para sa kanila. Pero iba naman talaga yung tinuturo talaga ng ating Panginoong Jesucristo. Sinasabi nga ng ating Panginoong Jesucristo doon kanina sa Mateo 7, na pinapalayo niya pa kahit na yung mga preacher, gumagawa ng milagro, mga nagtataboy ng mga demonyo, pinapalayo niya pa kasi gumagawa ng kasamaan. Again, so ang kinakailangan talaga natin for our salvation is not just faith, but we need also the good works, good deeds, which is, this is the will of the Father. Ito talaga yung kalooban ng Diyos na Ama, nagmuba tayo ng kabutihan, hindi ng kasamaan. No? At dahil yan, no, dito po nagtatapos ang ating naikling tinalakay. So, yan, hello po kay Sister Eden Au, no? God bless po sa inyo at sa inyong pamilya. At ngayon po, dito po tayo sa moment ng sa time, sa pagpapasalamat po sa lahat-lahat po. I would like to say thank you po for the subscribers natin na umabot na po tayo ng 3,200, no? And counting. So nawa po mga kapatid ay patuloy niyo po kaming tulungan na papalago pa itong ating munting channel na ito, no. Nawa din po ay subaybayan niyo din po, no, yung PESMA Plus ng aking mga kasamahan sa katotohanan ng pag-usapan. Meron po mga gospel reflections po sila diyan kung saan kapupulutan din po ng aral. Pero huwag kayong mag-alala, no. Kinukuha ko naman po yung link nila, then nilalagay natin sa ating YouTube channel sa katotohanan natin pag-usapan. At para mas madali ninyong makita yung PESMA Plus YouTube channel ng ating makasamahan from US, Israel, Chicago, at saka sa Italy. At ako po ay nagpapasalamat ng taos puso sa lahat po ng mga kapatid natin na nagbibigay po ng kanilang tulong o nagbigay ng kanilang tulong po para sa ikapagpapatuloy po natin sa ating pong mga aktibidades. Maraming salamat po kay na Sister Ronnie Reyes, no, kay Sister Nieves Francisco, at saka sa kay Kay Calvo, kay Nido Maniego Castro, at saka sa Catholic Prayer Warrior International sa pangunguna ni Brother John Albiar, kay Edgardo Musambo, Florencia Valdez, Angelica Mercado, Judith Velasco, Perla Albao, Janina Ostaris, Zinaida Warena, Marilyn Pitong, Matthew Aldovino, Felix Tura III, Raymond Marquez, Claribel Lee, Ermelinda Batalon, Joseph Galdori, Cesar Tori Franca, and Jennifer Aranico, Jose Cairil, Conoberto Rita Rino, Jerry Diaz, Vicente Rojo Royo III, Robert Sorban, Queenie Grace, David John De Lima, Roberto Alden, Rolan, and Melanie Matthew. And also, no, I would like to say thank you rin po sa mga nagpa-member po dito sa ating YouTube channel, no, kasi malaking tulong din po yun pagpapa-member ng ating mga kasamahan. At ito, sabi ni Happy Man Forever, abangan ko po yan, bro. Okay, Happy Man Forever, well, hindi na po nagtagal at
atin na pong nilive, no? Yung part 1 pa lang po yan. So, next, hindi ko po masasabi kung kailan naman yung part 2. Pero pagsisikapan ko po na baka makapag-record ako ng sunod na part po noon, kasi meron pa dong magandang pangyayari doon sa naganap na discussion. Sana nga po, no, kayanin ko rin po yung maglagay po ng subtitle sa atin pong video. Yan. Sana ba yun? Okay. Hanapin ko muna yung ating mga members dito sa ating YouTube channel. Yan. Ito po sila, sina Annali Villena, Monet Victorino, Pamela Ungko, Jose Lubas, Butterfords, Dinya Mukon, and Michelle Gasataya Salcedo. Maraming salamat po, no? Dahil patuloy po kayong magbibigay po ng inyong tulong po para sa atin. And also, no, sa lahat-lahat po ng mga subscribe sa atin po, no, sa ating YouTube channel. Hindi ko man po kayo maisa-isa, no. Umabot na po tayo ngayon ng 3,202 subscriber. Nawa ay lumago pa po tayo, no. At ulitin ko po, no, mga kapatid, kung meron po kayong mga suggestion diyan, ay pwede po kayo makapag-iwan ng comment. And also, live din po tayo ngayon dito sa ating Facebook page na Cap Talks. Tulungan na rin po ako, no, sa may mga Facebook diyan. Tulungan niyo rin po ako na mapalago po itong Facebook page na ito, kung saan ay magagamit po natin sa evangelization din. Kasi dahil sa pandemya, ay nakita natin yung isang oportunidad na kung saan ay yung mga hindi naaabot physical ay maaabot na ngayon through virtual o yung mga online na mga programa. So, magpagpalang oras po, mga kapatid. Muli, ito po ang inyong abang lingkod, no? Brother Romel Palma ng Katotohanan ay ating pag-usapan. At maraming salamat din po, of course, no, kina Brother Wendell Talibong, Brother Jando, sina yung punto por punto team and staff, no, sina Ate Edna, lahat-lahat po sila, no, si Brother Tata, at saka sa lahat-lahat po ng nananalangin upang makapagpatuloy po yung ating mga programa. Especially yung punto por punto talaga na malaki yung naging tulong din personally sa akin. Maraming salamat kay Reverend Father Darwin Kitgano na siyang ginamit talaga nating Panginoon upang mapalago pa yung ating pananampalataya. Sa Diyos po yung lahat ng papuri at kadakilaan mong pakilanman. In the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Father, in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior, by the power of the Holy Spirit, we pray that the cleansing power of the precious blood of your Son come upon us right now. Purify us and wash us clean with the blood of Jesus, from the top of our heads down to the very soles of our feet. Let this blood penetrate the very marrow of our bones to cleanse us from any entanglement, from whatever spirit we have come in contact with during the course of our intercession. Anoint us with the gifts of the Holy Spirit and refresh our body, soul, and spirit. And may the sign of your holy cross drive away all evil spirits from us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.